Hi! Ay, ano daw yun? May kang... At dahil solo namin ang classroom, magagawa ulit ng cover. Nagtanong ka pa, wala namang epekto. Labas-pasok sa tenga mo, kahit anong sabihin ko, wag na tayo magsayang pananaway. Dali! Sige na, mali na ako, ayoko lang ng away. Pero teka lang, may sasabihin sana. Kung pwede bang manahimik ka muna. Lalaki. Walang saysay ang sinasabi, kaya hindi mo mawari kung iimik pa ba o mananahimik na lang. At sa tuwing magpapaliwanag, pakinggan mo naman ito. Akala mo ikaw lang ang marunong tumama. Minsan-minsan tama rin ako. Saan? May tama talaga utak May ko. tama rin ako. Yung isayad talaga eh. May sayad talaga. Pabaray na lang niya ko, Gina. Nagtanong ka pa, wala namang silbi. Wala ka kasing pakialam sa aking sinasabi. Sa susunod, huwag ka nang magtatanong. Oh? O wala, parehas rin yun. Hindi kaya. Pero teka lang, may Ano yan, sasabihin sana. Sabi mo? Kung pwede bang manahimik ka muna. Okay. Walang saysay ang sinasabi. Hindi mo mawari kung iimik pa ba o mananahimik na lang. At sa tuwing magpapaliwanag, pakinggan mo naman ako. Ito, akala mo ikaw lang ang marunong tumama. Paminsan-minsan tama rin ako. Epic fail. May tama rin siya kasi. Ba't ako? Siya kaya nakatalo ba?